Papasok pa lang sa trabahong call center agent na si Christian mag-alauna na madaling araw. Inasahan na raw niya na 24/7 ang libreng sakay sa EDSA Carousel simula ngayong araw. Monday to Friday pasok eh. Kung baga, syempre, naabutan ako ng may bayad hanggang alas 11. So, mas maganda siya, mas makakatipid sa pamasahe, kumbaga. Pero kahit December 1 na, naniningil pa rin ang mga konduktor ng pamasahe. Alas 4 pa raw ng umaga ulit ang libreng sakay. Dapat, kung sinabi nilang December 1 yung libreng sakay, dapat December 1 mismo, alas 12 ng madaling araw. Sabi ng mga bus driver, ang abiso sa kanila ay mamayang gabi pa magsisimula ang 24/7 na libreng sakay. 24/7 na po yun, hanggang December 31. Yun ba sabi sa inyo ng ano nyo? Opo. Ng management naman, oo. Si Austin na empleyado ng isang mall galing pang Maynila. Nagbayad pa rin sa sinakyang EDSA Carousel bus. Para sa akin, malaking tulong talaga yung pag 24 hours siyang libre. Walang, lalo na yung sa case ko na malayo pa yung pagitan ng biyahe tsaka sa work, sa trabaho. Sa abiso ng DOTR, simula ngayong araw hanggang sa katapusan ng taon, ay libre ang sakay sa EDSA Carousel. Ito raw ay para masigurong may masasakyan ng mga commuter ngayong Kapaskuhan. Inaasahan din ng dagsa ng mga pasahero, lalo't inadjust ang mall hours sa Metro Manila. Samantala, Igan, sinusubukan pa natin makuha yung panig ng DOTR kaugnay sa hinaing ng ilang pasahero na dapat kaninang hating gabi pa nagsimula yung libreng sakay. Dito naman po sa Monumento Station ng EDSA Carousel sa Caloocan ay wala pa namang pila ng mga pasahero ngayong umaga at marami rin tayong nakikita ng mga bus na maaaring masakyan ng mga pasahero. Abiso lamang doon sa mga lalabas pa lamang at magtutungo ngayon at babiyahe na magdala po kayong payong dahil kanina pa nakakaranas ng pag-ambon dito sa bahaging ito ng Metro Manila. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.